Nag-fill up lang ako dito guys, and then nagbayad akong 500. Nakausap ko na sila about dun sa gagawin, and okay naman. Galing ako dun sa Shell pero wala daw. Buti na lang dito meron stock. Thank you. Ang galing na iluma. Okay lang ba nandyan pa yan? Dito ako musika kapit sir. Ay, yan. Sige. May pamunas ka ba? Ganun nga po. Hindi ba pwede maiwan yan? Hindi po. May ganun pa pala yun? Ano siguro yan? Okay na, press. Salamat. So what's up guys? So ayun, nakakuha ako ng bagong Easytrip. Ganun lang kabilis kapag kukuha ka ng bago ngayon, di tulad dati. Pero actually mabilis din yung pagkuha ko nito eh. Siguro yung matagalan talaga yung require nila, yung month na yon. Yun yung sobrang haba ng pila dito sa Easytrip. Pero ngayon, ganun lang kabilis. Bayad ka lang, okay na. Actually nag-fill up ako eh. So yung fill up naman, parang yung plate number lang and yung pangalan mo yung kailangan nila. Then kailangan dala mo rin yung ORCR. Parang gusto nilang kuhanin yung copy eh. Pero since sabi ko, isa lang yung dala ko, kasi hindi ko din sure kung dalawa yung dala ko, baka may bigay ko sa nila, mahuli ko eh, impound to. Ayun. Pero ayun, nakakuha naman. Pumayag naman si ate. So ingat kayo sa pagtatap ng RFID kapag pa alis na kayo, lalo pag nakamotor. Ayun, baka kasi mahulog. Palagay ko nahulog yung card ko eh. Mga bobo! Ang masama nun, zero na yung balance nun, negative 9. And ang nangyari, nagload pa ako sa Globe ng 500 nung the next day. Hindi ko alam, wala na pala yung card. Mga bobo! Nakasave kasi sa cellphone ko yung ID ng card eh, kaya nakapag-load pa ako. So at the moment, pinaprocess sa Globe kung mare-retrieve ko pa yung load na hindi ko naman nagamit doon. Ito is may kawayan, kung hindi ako nagkakamali. Pero sabi kasi sa akin, Bukawi. So ayun, pasensya na, hindi ko natatanda kung nasan ako eh. Mga bobo! Pero may kawayan na Bukawi to. Ayun, nasa gilid lang naman sila. Pero merong way para makakuha ulit ng card nung the same ID nung nakaraan. Pupunta daw ako sa office nung Valenzuela, yung headquarters mismo nung NLEX. Ayun, nag-field trip kami dun dati. Ayun, shoutout kay Mr. Shane Velasco. Ayun, sa under niya kami nag-field trip dun eh. Napaka-weird nung experience na yun kasi nakapunta kami dun. Pero at least still an experience. Ayun. So mukhang Bukawi nga yun kasi ito na yung ayun, yung arena. So Bukawi nga yun, dinaanan natin na yun. So ayun, pwede daw kayo doon magpa-renew nung card na nawala nyo and magbabayad lang kayo ng 100 para issuean kayo ng panibago. Since mas malaking oras yung kakainin sa akin and kung magbabayad lang din ako ng 100, kumuha na lang ako ng bago. At least diba bago. And now na-register ko na rin to sa app ko as of this recording. Siguro nag-update lang yung bulok na app ng Easytrip. Sorry guys ha, pero bulok. As a developer, kayang-kaya kong gumawa na mas maganda nun. Talaga sobra. So palagay ko may kalokohan nangyayari doon. So ayun na nga guys. So yun lang naman yung vlog natin. So ride safe, like, subscribe. Thanks guys.